Patola with chicken and miswa. So, kailangan natin ng patola, mga pangpangkin. Tapos, kailangan natin ng chicken cubes. Ayan, careful lang mga pangpangkin sa paghiwa. Sibuyas, bawang. Ayan, bisa na tayo. We need mantika, we need sibuyas, and bawang ulit. Ayan. Lagyan natin ang chicken. At huwag kalimutan ng patis. It's Thai patis, ha? Sosyal. O, yan. Lagyan na natin ang bidang patola. Tapos, isa-gisa. Tapos, 3 cups of water. And then, we add paminta. Huwag kalimutan ng paminta. At miswa. Ayan. Kain na mga pangpangkin. Patola na.